Yes! Oh, pag nandito kayo, yan. Swal yan. Yung ano, oh, yung swal war. Ano? Okay. Tapos, Lingayen Golf, andun, hanggang Dagupan. Ah, nice. Siyempre, the Mount San Isidro. Yun o, yung susong dalaga, nandun din o, yun o. Asan ba yung camera natin? Ito, ang susong dalaga. Ito, ang Mount San Isidro. Grabe, ganda niya. Bakit ngayon mo lang pinakita sa akin to, Carl? Itong guide kong ito, oh. Sobrang ganda niya. So dito sa barangay Kawayan ng Sual, papasok kami doon sa Mount Talakitik at Talakitik Falls. The Nasura Highway. So papasok kayo dyan. Ito yung entry. Harap kayo siya, oh. Daming bunga. Hindi nila ginagalaw sa dami, ah. Masarap to kay pula siya. Akit kami ng Mount Talakitik. Saan bang daan? Woo!
doon sa mahogany forest. Papasok tayo dito sa eucalyptus part. Ito mga puno dito, eucalyptus. Ang sabi ng mga tao dito, project ito daw ni President Ramos noon. Buti naman. Ito kasama ko si Anthony at saka si Rock Benzo. Nakaagad kami ng dalawang aso. Huwag ka na sumama. So magmula dun sa tower ng Smart, diretso kami na naman dito sa tower ng Globe. Po yung sinabi ko, galing doon sa tower ng Globe. Smart yung pupunta namin. Hindi yung sinabi ko ay. So po yan. Dito sa Mount Talapitik. Puno siya kasi tinaniman na nila yung mga puno talaga. Yung start doon kanina puro mahogany. Ito naman sa taas puro na eucalyptus. So parang bihira ka na dito makakita na native talaga na puno natin.
here we are. Oh, see? Ang nakikita niyo po ay Swal Power Plant. So, ito yung tower ng Smart. Pupunta na kami sa exciting part. Here we go. Nag-iba yung daan ah. Parang nag-iba yung daan. Nag-landslide ba? Yes. Diba? Diba? So doon kami galing kanina. Ang nakikita nyo sa baba ngayon ay nandito na. Okay. So here's the view of Mount Talakitik. Dito sa taas. Dito. Ito yung ano niya, itaas niya. So, madamo na siya ngayon. Wow. So, diba? Mount Talakitik. Yung 360 view. So, pupuntahan namin yan. Yung bundok na yan. Hindi ko alam kung ano pangalan.
Hindi ah. Sigurado ka ba? Parang hindi na naman to, Carla. Parang pag si Anthony ang kasama ko, ganito ang daan. Yes. Ko, ito na naman po kami. Nagbubutas ng daan. Ayan. Ayan talaga siyang daan. Punta na kami dito. Hindi kami nagaling sa Mount Talakitik. Hindi ko alam kung ang narinig ko lang pangalan ng bundok na ito kanina doon sa maitim eh. Ipula naman dito. Hindi naman siya maitim. Saan na yun? Ang maraming puno dito ng kasoy. Ayan. Dito naman puro kasi manggi magtanim. Sarah!
Wala tayong daanan, Carl. So, matching suong-suong kami. Okay, mahirap ah. Ayan nyo nga siya i-assist niya. Ito ang pinaka-challenge dito. Susuot ka sa barbed wire. Sige, ingat. Okay, success. Ako na lang. Ito na yung pinakamasukang dinaanan ko. Pakamot mo na rin sa kanila. Wow, mas mataas dito nga. Natawag nila ito yung Mount Meeting. Yeah. Part pa rin ito ng Mount Tamakipot, highest part. So kung nandito ka, nandito tayo lang sila. So part pa nandun kami dati dyan. Lipat kami doon sa kabilang side. Sa baan. Makita na side. Palang maganda na part, Corley.
Ay, grabe! Ito, wow na wow! Ito talaga siya! Ay, grabe to! Sobrang ganda niya! Yes! Oh, pag nandito kayo, yan. Swal yan. Yung ano, oh, yung swal war. Ano. Okay. Tapos, Lingayen Golf, andun hanggang Dagupan. Ah, nice. Siyempre, the Mount San Isidro. Yun o, yung susong dalaga, nandun din o, yun o. Asan ba yung camera natin? Ito, ang susong dalaga. Ito, ang Mount San Isidro. Grabe, ganda niya. Bakit ngayon mo lang pinakita sa akin to, Carl? Itong guide kong ito, oh. Sobrang ganda niya. Pauwi na. Nagtatraverse. Mauna ka. Pabalik din yung dulos. Ito ang ano, view. Carl,
Saan tayo daan? Huwag tayo dumaan dyan. Ay, oh. Yun yung waterfall sa isa, oh. Ay, sobrang taas na.
Ha? Sige, gapang. So, nasa first waterfalls. Punta kami doon sa pangalawa. So, ganito kahirap ang daan dito.